Hi everyone! Today episode, i-share ko sa inyo ang aking favorite sandwich! Yes guys, this is my favorite sandwich. Ang kailangan lang po natin ay ito ang tinatawag na egg with mayo. Yes guys, egg with mayo. Favorite ko talaga to guys. Lalagyan mo ng konting salt. Meron na ako ritong minash na egg. Andito na siya. Yan. Na may mayonnaise. Nilagyan ko na rin siya ng mayo. So, ang gagawin lang natin, lalagyan lang po natin siya ng konting salt. I-mix lang po natin yung salt guys. Ganyan. Huwag masyado madami, no? Tapos lalagyan po natin siya ng konti lang naman din na i-spark mo lang na tinatawag na black pepper. Ganyan mo lang siya guys. Yes. Yan, okay. And then, halu-haluin lang po natin siya ng bonggang-bongga. At yun, sandwich na siya guys. Syempre guys, mawawala ba dyan ang tinatawag nating tasty? Yes. Favorite natin yan. At ang tinatawag natin na cheese. Okay. So, yun lang siya guys. Dami kong mga egg lover din, no? Eh, sandwich lang naman. Napaka-basic lang naman nito, no? Favorite ko lang naman siya kasi yung combination ng mayonnaise, ng egg, tapos nung tinatawag natin na salt and pepper. Yan. So, lalagyan na natin ang sandwich. Ayan. Alright, guys. Hahaluin muna natin para mag-blend yung salt and pepper. Yan. Alright. So, ito na nga siya, guys. Alright. Yan. So, bali gumawa ako ng 3 egg. So, pwede na yun sa 2 sandwich. Alright. Tapos, lalagyan natin ng cheese on top. Ayan, meron akong cheese dito. Any cheese naman guys na gusto nyo. Sarap lang ng combination niya. So, ito na nga guys. So excited! I can hide it! Magawa ka te. Wala akong magawa. Alright. Alright. Meron na akong egg sandwich. Thank you guys. Well, na-share ko lang sa inyo kasi favorite ko talaga to. As in favorite ko. Pag gumagawa ko ng sandwich tapos may egg. Halo-halo lang. Tapos mayonnaise. Carry bells na. Thank you for watching. Thank you so much.